Good morning! Ayan na naman tayo. Dito naman tayo sa sasakyan. Ba't parang nasa sasakyan tayo? So, it's a wonderful Saturday. It's 5. It's almost 6. Quarter to 6 na. And papunta kami ngayon sa Dao. Kasi andun yung mga aunties ko kasi umuwi na naman sila. Meron kaming gathering, family gathering kasi umuwi yung isang auntie ko from US tapos isang auntie ko naman from Germany. And punta kami doon. I think pool party. Basta iwan ko. Ayun na. And susunduin namin sila. Ngayon na. See you. Good morning, Nayans! Good morning! Ato kahagay! Lahon pa ko eh! Ato kahagiri na ko! Bebes ko. Maningot ka diuro? Tanawag, kailaba ka. Tanawag, kailaba. Kailawa. Ah, Dili ko gapon! Wa, kaila ka niha. Ay, good morning, baby. Kini sa uron! Hagan? Ligo pa ko! Idza na ha, idza na. Kini sa uron ha! Ay, kami po, kaya dito rami mo sampat nila ni Miga sa kuan. Sanay masuotan ka ran? Oh, kani sa uron! Ligo pa ko kay baho ko! Agya pabi ko! Aring gabibal dito! Otay ako, rin zero, ane. Gidana. Thank you. Oh, anak! Bukan, ano? Mauna ko! Namapisa pa tayo! Saan, ako si Bel. Ano tayo manggingan? Ha? Ano tayo manggingan? Ano yung bursa? Waisun! Ha? Waisun! May sad bursa? Waisun! Tangan na masuot. Matangin ka ng sagad. Basig na ah. Damo. Tanawak ka na balik. Damo? Uya. Wala lakson, waisun! Ansa? Waisun lakson! Ina Elisya. Ina sa anting pasadli. Sama-sama. Na ato ina. Tawga. Elisya. Siya! Kasga. Kasga. Nasa kusina. Kasga ba? Siya! Te, tawag ka, nanay! Sudlihang bursa. Ano? Dili ang musa. Sabi na awas, ba? Ansa? Sudli ang bursa ba? Hala! Isa sa mong bursa. Hala! Oy, Tanaw! Sud, ay. Di ah! kaila kag pila ni? 500. Ah! kani. Kuya awa, oy! 50. Isa nang duha na imong bursa. Bantay mawa ha. Pila man eh. 550. Dagono kurto no Dugangan pa mayoy. nang unsa kay naapay mga moabot. Pila may mga bot. Lamig smile. Sige. Isa na bursa mawa na ha, mawa. Bahin tanay. Imo na 50 ho ni 500. Ha, sugot ka? Imo na ang puwaho ni yelo. Ano imuunan? Imuhan din na. Wa ka mo pasalamat ni auntie hoy. Sama yung antigon. Kinta ito yung hatag di ay. Hindi ko pila. Nga kaila? Mo na kuno sa kaila ni Mote. Ina, thank you. Bahay kami, di ba kasabot? A few inches later. Ayan, update. It's 7:20. May nahabol kaming 7:30 sa pabalik sa city kasi ihahatid muna namin si Sir Ian kasi kahapon kami nagsundo sa kanya sa airport tapos nag-assist kagabi din and then ngayon may susunduin kami sa pier pero ihahatid din muna namin siya sa pier. No. Papakita namin sa inyo mamaya kung sino si Sir Ian. Yung napakagwapo. Alden Richard na John Prats din. Basta siya, crush nga niya si Sir Ian eh. Crush mo ba? Crush mo ba? Marami nakaka-crush kay Sir Ian dito sa bola. So, ayan, update naman kayo later. Punta muna kami sa San Avenue. Pabalik kami ng Tagbilaran. So, bye! So, yun po now. What's up sa inyo mga kajam? Yes. Meron kaming tawag sa inyo. Ha?
wala siyang ligo. Maliligo daw siya mamaya sa pool. Siya lang yung hindi marunong lumangoy na malakas ang loob maligo. Sa kalaking tao hindi marunong lumangoy. Conquer your fears. Conquer. Spell conquer. Yan no? So, nagmamadali kami pupunta ng pier pabalik kasi nga yung isang sasakyan na sana susundo ang tagal dumating! Kaya kami na lang mauna kasi andun na sila. Ah! I'm so excited. Excited ka ba ga? Are you excited to eat lechon? Yes. Uy, kamu na lang ito, kulilihan ba? Wala ka dito. Awayin mo kasi ako. Para hindi ako... Kanina niya pa ako kinukulit na awayin ko siya para daw ang Tagalog namang luod. Para hindi ako kumuyog. Para sumama ang loob niya at saka hindi siya sasama para whole day siya manood ng Money Heist. Comment down below sa mga nakapanood ng Money Heist. Bella ciao, Bella Ciao eh. Bella ciao, ciao, ciao. Bella ciao. Kaso, wala akong interest sa Money Heist. Siya, nag-subscribe talaga sa Netflix para para makapanood ng Money Heist. Wala, hindi mo na siya makausap ng matino. Yung level ko kasi yung standard ko kasi pang Hollywood, pang US, Ew. na mga series. Yung sa kanya, Kaninang Ginto. The Killer Bride! Ew. Moy! Kung ano, patronize. Mahalin ang sariling atin. After ng Money Heist, next kong papanoorin is yung Lucifer. Mahalin ang sariling atin. Ano ka ba? Sabi nga ni Carlos P. Garcia, bayan muna bago sarili. Alam din naman yung ending yan eh. Halata yung ending sa Elm ng Killer Bride. Para namang hindi kinikilig kay Elias tsaka kay Emma. Kay Janela. Sabi niya, kikang ka, Killer Bride na. Kay Janela, kinikilig. Nag-aabang. Kay Janela. Oh, Alam mo ba kung bakit? bakit? Kamukha ko siya. Janela ng buhay. So, Pareha mag-shape gang. Great. Tanaw. ano ang kanta niya? Greatest white caramel. Siya Na may may sweetly kanta na. Siya rin kanta na? Oo. Naduduin ka sa with caramel. Download ko na. Nakibuong crush ko pa sa Janela. Sa akin si Elias. So ayun na Ano nga. kasi Yasi matuloy. Andito na tayo sa... Mature mo kasi si Yasi para na hoy. Uy, halo ka pa ka mga mga Koreano, oy. Sige. Andito na kami. Asan na sila? Diyan sila. Where are they? Hey, tara! Tingnan nyo, mga gwapo. Gwapa. Hi! Stop over muna dito sa para mag... Sila, hi! Vlog na po. Mag-vlog ka sana. Hi! Wait mo lang, video. Mga ano sila? Mga bababa. Mga bagong babaaw. Bababa. Daki gwa... Saan? Daki gwa ko? Daki gwahon. Ate Bel, kani sa gikag Manila, gikag Cagayan, gikag US, gikag Cebu, gikag assorted. Picture. 2 hours later. Hi, we're here! Kumusta ang saag? Muntik na kaming baliktaran ng chef. Baliktaran. Kala namin nawala na kami. Ha?
Saktura po. Lamig ka sa pag-awashinga. Andito na kami. Grabe dito. Walang signal. Pero, ang ganda ng lugar. Campsite pala to guys. Campsite. Super remote area. Hi, Tebel. Tebel. Ha? Baka lipstick? Ayaw niya kasi siyang lipstick. So, ayan, mini reunion ng Garsuta. Dugong Garsuta. I will stay just a few days in town, and I wonder if do you wanna go out? Wanna go now? Now. City lights are on point. Do you like? This could be a treasure. By the way, you're precious. Love it makes me anxious. Wanna be a big love. Are you saying that? Are you saying? I'm craving you, stay otherwise in my bed. I can be out of my head. This love never ends 'cause you are my king. You are my king. I'm craving you, stay otherwise in my breath. I can get out of my head. This love never ends 'cause you are my, I'm a thing. I'm a, how you saying? Hello. Umuulan. Umuulan. Sabi, lakas ng ulan, no? Habang kumakain kami. Bouncer sa bahay ni Amada. Ang dalawa. Ang kinatatakutan ni Bingbing. Hindi sila sumunta doon si Bingbing ba? Nasa naman doon ha? Isa madok na. Amigo, be. Amiga. Ano lang, amiga. Kabalo. QC. Part 2. Yeah. Rap beats. Here we go. Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa Six and a half hours later. Ano ba itong nakikita? Uy, patay ka! Salbahis! Wala kay kananiwang ano. Niwanga si
Bitang kay Slim kadto. Mayo sa iyay. Bitang. Manong ganiwang ka. Ako lagi taas mo kung sugar, manay ko manila. Lama kay karinderya. Hi! So, nakalimutan namin mag-vlog kanina. Nadala sa mga eksena. Yes, ang dami chika. Iba talaga pa yung mga titas mo dumating. Kay Halibi! Sa vlog! Halibi! So, andito na kami ngayon sa bahay. And, andyan sila sa loob ng kwarto kasi nagchichika-chika yung mga matagal nang hindi nagkita. And then, sila na busy din sa hapunan for dinner. Be, kumusta yung mga swimming, Be? okay. Okay ra? Kabat-kabat ka, no? Mura kog nangin, has. Ang nabe? Wala mo kunangin ha. So, yun nga. Ang saya ng ng amin. Tapos ngayon, after dinner, pupunta kami sa vigil. Kasi meron kaming ano ba, relative din na kinuha na ni Lord or andun na sa heaven. Angel na natin siya, no? Sa Ate Edie, no? Angel na no? So, bibisita kami doon. And then, uwi ng city kasi hindi kami pwede dito kasi puno na. Fully book. And miss na namin yung mga babies namin doon sa Jam Sky Ice. Oh my God. And then, balik kami bukas dito para mag, ano kami. Ano ba yan? Ano ba yan? Pupunta kami ng Panglao. Siguro, basta update kami mamaya. Bye! Ikaw na. Karon. Karon? Asa maglitson? Wa man November 13. Karon. Di mangingitan mo na batasan. Ako nagagapon pero first kamunggay ba? Ako. First kamunggay. Ang sarap.